Rare to be different, rare to be you. Ito ang inyong kaastig bahay. Today we're going to OLLIE'S Burger with our family, brother family, and PIL exclusively, Zach and Bryan! Shout out without further ado. Punta na kami doon. So samahan nyo kami. Bye-bye! Papunta na kami kay Destination Me. Hello, Ma'am Dines. Ay ka nang kit. Tara na. Ayan. Ano sabi mo? Ito. First time mag-din mo. Ma'am Dines. Yes, sir. As a mother of Bryan, anyang anak niya, susuportahan mo na yung mga gigs na makanya. Of course. Stage mother ka, ma'am. Yeah, everything he wants. Makakaya naman, maka-inspire. Kasama. So, kasama natin ang mga kapatid ni Bryan. Ayaw mo pa i-amit. Hindi pa. Kasi nga ng church. Hello, namakalagay bro. Bernard. Ating ka pa palang bunso. Bernard. Dito ka na. Hi, Bea! Ay! Naman niya sa Angeles. Entrance niya mga kas. With Ma'am Dines, Bernard and Bea, and Jesus. Ay! Ayun! Ay, maya. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. So mga casting major team dito, so mag-order na tayo. Nandito na yung menu nila. 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. I'm going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going crazy.
my window, and they told me you don't need to worry. I'm looking like cinnamon, so sweet. Little girls double dutch on the concrete. Thank you so much sa lahat ng mga nag-stay. Ako sa mga kay Bryan's family. Awit sa akin, nilang sawat na sa akin, mga kwentong araw tungkol sa'yo at sa ligayang iyong naging aking buhay ay ang pinasasipan ikaw. When I was in love, I found true love in a Stasha. I'm feeling sorry for myself and crazy. Oh, when you find someone else to love. Thank you so much, guys. Once again, we're Kaastig Bryan every Saturday. OLLIE'S Burger. Maraming salamat for staying, guys. God bless you all. Good night. Alright. OLLIE'S Burger. Kaya ko po magsisi once na takman niya po kaya kami burger. Sarap, super sarap. Hello, bro. Hello. Ano pangalan mo, kuya? Archie. Archie. Yes, kuya. Yes. Lloyd po. Lloyd. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Ayan, no? Ma'am, anong pangalan nila, ma'am? Maria Teresa. Oh, taga saan po sila dito, ma'am? Ano na? Oh, dumayo ka lang dito, ma'am? Anong experience mo dito sa OLLIE'S Burger? Masaya, sobra. Yeah! We had fun, especially the live band here. Alright. Very nice. Very nice and sinalo na sa mga broad heights. Pero hindi, nakaka-relaxing siya. Especially pag-edit, napaka-relaxing talaga. Anong pangalan mo, ma'am? Ha? Anong pangalan mo? Anli! Promise, na-enjoy ko to. Oh, super. Me too, me too. Super. With my daughter. Yeah. Hello! Like that, sing like. I like something like this. Alright! Yan, nag-enjoy daw sila mga kastig. Really, totally. Enjoyment talaga. So much. She have a so beautiful like a Place, beautiful Yes. place, very clean. Napakaganda. And the food, and the acoustic band. Very And delicious talaga. Zach and Bryan. Yes. Thank you, Kaastigbahay. Okay lang po, okay lang po. The best, the best. Thank you, thank you. Magkakatropa po ang family. Wow! OLLIE'S Burger. OLLIE'S Burger. Check in po namin. Hello, Chan. Wow! So, ikaw
yung nag-ano ng burger talaga. Hindi na, yung isa pang malaki, yung head lang. Galing, sarap siya. Kamis. What's up mga kaastig? Nandito tayo ngayon with my brother Bryan. Actually Zach and Bryan. Yeah. So, Wala akong stick. walang acoustic. Hey, tell me something, great history ng pagsasama niyo ni Bryan. Ang tagal ko nang di nag-vlog, kaya... Dati, ano lang kami, magkaiba kami ng band. So, ako, may iba akong band, siya meron. Tapos, parang meron ako nakikita kay Bryan na something special. Something special. Ako nakikita kay Bryan na something special na hindi kayang gawin na ibang tao. Wow! Actually, nakita ko rin yung something special na yun. sabi ko sa kanya, sige Bryan, mag-ano tayo, mag-try natin mag-duo. Mag-gig tayo sa Pampanga, tapos yun. So, ilang taon na? Click kami, siguro, may 2 years na ba? 3 years? 2 years? 3 years. 3 years na kami sa akin, Bryan. So, 3 years na silang magkasama. Ayan. Yeah. Pero wala namang something nagkaka-development. Meron eh. Brotherhood, ayan. Zach, ano yung musical background? Musical background, wala eh. Kasi ako lang naman musician sa family namin. 6 kami. Tapos lahat kami marunong sumayaw, marunong kumanta. Wow. Kada na bigyan ako ng gitara, tapos tinuruan nila ako. Kasi bata pa lang ako, may na ako makinig ng mga old songs or music. Matagal, yung gitara ko, kahit naririnig ko na lang siya, tawag doon widow eh. Widow? Kumbaga, hindi ko na siya pinapractice. Pagdating na lang on the spot sa set, kapag dinequest sa amin yung ganitong kanta, so alam ko siya kantahin. Alam ko na rin siya tutusin. Grabe, pag-dinig pa naman. Hindi ko na siya practice eh. What bata ka ba? Silang taon ka? Nalaman mo na meron kang musical inclined. Since birth, dahil ako. Hindi halata, baby face kasi. Si Bryan naman, bro, kahit magkasama tayo sa ating BIL family. About yourself, para makilala ka ng mga ibang kaastig bahay natin. Anointing and blessing lang din siguro na binigyan kami ng talent ni Lord na makatugtog talaga. Hindi lang sa church, kundi pati sa labas. Nagagamit namin siya para magkaroon ng pagkakakitaan and same-side. Magagawa namin yung passion namin ng sabay. Totoo yun mga kastig. Minsan niya lang narinig, ngayon na lang narinig. Biglang natutugtog na. Ayan. Kasaling yan si Bryan. Super. Diba si Zach? Ayan. Kaya nga, Zach and Bryan, please continue to support our brothers. Every Saturday sa OLLIE'S Burger, 6:30 p.m. hanggang 10 p.m. Alright. Kita-kits tayo. Kita-kits. Ayan. So, ano? Just type Zach and Bryan. Makikita nyo na agad yun, number 1. Ayun. Central Luzon. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 본다. 그런 나를 보며 Tama ako eh, dapat ikaw ang tinatanong ko sa mga lyrics. Yan! Babay na tayo!